po sa Cambridge English Dictionary, ang ibig sabihin ng littering ay the act of dropping trash on the ground in public places. Halimbawa nito ay ang pagtatapon ng basura sa kalsada at mga ilog. Ang lahat ng klase ng pagtatapon ng basura sa pampublikong lugar ay ipinagbabawal sa batas. Ang paglabag dito ay may kaukulang parusa at multa. Ganon, meron pala. Meron. Usapang anti-littering ang ating mainit na topic sa Legally Yours. Kasama po ang ating bisitang legal expert, si Attorney Chelsea Liao Ariza is back. Hello, Welcome good back. morning. Mga kabasura. Ay! Nako! Nako po! Yan ang no. So, ano ba itong anti-littering law? Okay, sige. So, itong si Anti-Littering Law, it was imposed by the MMDA. So, ang pinaka-root talaga niyan is the Ecological Solid Management Act. And it created a board na kasama si MMDA. And ngayon, si MMDA, being the body executing this law here in Metro Manila, it created the Anti-Littering Act. Pero matagal na to? Anti-Littering Law. Yes, medyo matagal na rin siya. Yun. Okay, ano ang nakasaad dito, attorney? First, si MMDA, they may exercise yung pag-i-implement ng policies regarding proper waste management here in Metro Manila. Oo. And for those na hindi sumusunod, they may impose penalties. And in case man na hindi mag-comply yung tao to those penalties, pwedeng umakyat yung kaso sa korte. What are the penalties first para sa mahuhuli? Depende siya sa kung anong klaseng Basura, pagkakalat yung gagawin mo. Oo. So, usually fine lang naman yon. The MMDA will issue a notice to dun sa offending party, and then later on, pag ayaw mo magbayad, kasi there are many ways to pay the fine, kahit nga bayad center. Like gano'n. how much? Average, attorney? Around 500. Depende. Oo, depende siya. Pero 500 and up. For as Oo, little as, that's the least amount? Yes, 500 pesos. So, kung ako'y nagtapon ng candy wrapper sa kung saan-saan at ako'y nahuli, pwede ako ma-fine na ng 500 pesos. Yes. Mapatawan ng fine, which you can settle anywhere. Yes. Tapos kung ayaw kong bayaran ito, what will happen? So, the MMDA might file a criminal case against you. Hopefully, hindi ikaw against the offending party who will throw driver's such... parang ano ba to? Ticket sa driving violation. How will they know na hindi mo siya nabayaran? May ano siya, may period siya. So, may parang prescription period for you to comply. So, I think 5 days, gano'n. Depende kasi siya sa sa offense na nagawa mo. Then, pag hindi mo na-comply, akyat sa korte. So may ticket din. Parang evidence More of a nila. notice. Oo. Notice. So, of course, like, the MMDA will get your details, Yes. ganyan. Oo. Tapos, kapag hindi nakitang, I guess they will have a record of kung sino na nagbayad or not. Yes. Tapos, kung hindi, i-escalate nila to sa isang court case na. Yes. Ano naman ang magiging, dito? Parusa, penalty. Depende Charge. Depende siya. Kasi considering that this is a criminal case, right? So, you might be ordered by the court to pay for a fine, di ba? Pero ang most importantly, magkakaroon ka ng record, di ba? Criminal record. Kasi there are instances, pwede sila mag-issue ng warrant just because because the case was escalated before the court. So wait lang, attorney, malinaw ko lang. Yung pagkakalat ng candy wrapper, hindi siya criminal case. Pero yung hindi pagbayad ng fine nito is criminal. Yes. Mauuwi doon. Oo. Iaakyat ng MMDA. So, In fact, I have this client na gano'n na nangyari. So, somewhere in Makati, candy wrapper, di nagbayad, nahuli ng MMDA. Yon. So, afterwards, ayun, naka-receive siya ng order from the court, may hearing na. So, talaga nag-escalate siya. Akala ba nitong person ay parang maliit na bagay lang? Parang hindi ko na yan babayaran. Parang wala lang yan. Yes. So, Ganun parang naman. end up, yung discussion namin, mahal na tuition fee on his end. Kasi nga, di ba, it escalated 500 pesos lang siya dapat. Dapat. Naging, what?
In the hundreds of thousands? Hindi naman kasi ongoing yung Yung kaso pa rin. Okay. Oh, yun Pero siya. for sure naman na kapag nahuli ka, bibigyan ka naman ng notice Yes. about your violation. Paano yung large scale? Halimbawa, nagtambak, ang dami natin nakikita all over the metro. Nagtatambak ng basura nagtatapon ng basura sa ilog. Marami-raming candy wrapper yun. Attorney. Actually, Bakit? Actually, kasi hindi lang naman si MMDA yung imposed by the law. Kasi if you say to implement- MDA, along EDSA lang ba to? Oo. Within Metro Manila. Pero kasi syempre, shared space sila with the LGUs. Yung mga major thoroughfares, yung parang binalita natin before, no? May mga Quezon Ave, Yes. Quirino Avenue, ganyan. Commonwealth. MMDA yan. Pero LGUs are also supposed to Yes. enforce this law. Yes, actually, mas explicit yung mandate with the LGUs. Kasi yung doon sa MMDA, it's coming from them being a member of the national board. Yeah. Itong sa LGUs, talaga mandated sila to implement laws within their jurisdiction Correct. regarding the proper waste management. So, ang tanong, bakit ang daming basura ng Pa rin. Ang dami pa rin. Ganon. So, ang tanong ay nasa LGU. Oo. Ayun. Di ba kamakailan lang, ang daming balita na mga basurang hindi nakolekta sa Maynila. Yes. Di ba? And that's just one place. I'm sure there's a lot more, di ba? Tumingin ka lang sa labas. May mga ganyang issue din sa ibang lugar. Halimbawa sa amin, sa Pampanga, yung hindi nakokolekta. So, natatambak yung basura. So, paano yung ganun? Well, si LGU kasi ang ang talagang ordered to implement those kumbaga ordinances kasi they are required to execute issue ordinances in lieu of doon sa Ecological Solid Management Act. Yon. So then later on if they issue an ordinance, they need to implement those. 'Di ba? So ano siya end-to-end yung responsibility ng LGU regarding this matter. So kung merong hindi na-implement, then that means the LGU has something to do about it. Saan ka pwede magreklamo pag ganun, attorney? Kasi hindi ka na pwede magreklamo sa LGU dahil sila yung nireklamo mo. Okay, you may file a case before the court. Actually, there was a case before, yung sa Manila Bay naman, yung clean up. So, concerned citizens filed a case against MMDA, against the other government bodies to clean the Manila Bay. So, yon, the Supreme Court issued a mandamus, yon, to clean it up. Yun siya. Attorney, katulad nito, in the case of Manila, hindi na kolekta ang kanilang mga basura. So, it's also the LGU who Yes. didn't pay for the garbage collection. Yes. So, paano yun? Well, the concerned citizens may file a case against the LGU, pero syempre, it is a lengthy process. So, bago pa umabot doon, the LGU needs to work on it, di ba? Act on it. Kasi otherwise, it will just balloon at magiging talagang very big issue. At ano to, attorney, anong klaseng kinds of any basura? Yes, any basura. Whether it be biodegradable Yes. or not. Non-bio, Kasi yung like mga the iba, candy wrapper, di ba? kasi yung mga iba, sasabihin nila, biodegradable naman yan, okay lang yan. Hindi pa rin. As long as it's a trash. It's a trash. Basura ang usapan. Oo. Halimbawa, attorney, concerned citizen ka. Siyempre, ito na yung pinagmumulan mga maliliit lang na basura, pero pag madami nang gumagawa niyan, yun na, yung baha and all, di ba? So, paano pag concerned citizen ka, may nakita ka? Halimbawa, ako, yun nga, example ko kanina, sa expressway, may nakita ako, tinapon niya yung candy wrapper. Pwede ba akong mag-file nun? Pwede ba akong magsumbong? Pwede ka magsumbong to the, kumbaga, kung saang city ka nandun at the moment. Kasi, for example, sabihin na lang natin, may nakita kang basura sa Mandaluyong, nakita mo yung tao, nagtapon. Sumbong mo sa LGU ng Mandaluyong, sa barangay. You or need sa city. evidence. Yes. Video. Video. Pero better would be the trash itself. Kasi yun doon sa client ko, yung trash itself, kasama doon sa Yun ang kaso. evidence. Yun. Kasi At saka yung acknowledgement niya na talagang tinapon niya yun. Okay. So, pwede na rin pala tayong magsumbong para at least hindi na madami yung mga basura. Ayun Diba? siya. Oo. And I think
if more people know na ito talaga ay ini-implement, ini-enforce, I think they will think twice about dumping their basura kung saan-saan lang. Yes. Kaya, attorney, is this just one isolated case or are there many cases that you know of? Well, kasi, ano siya di ba? Aside from the law itself, it has to be executed, di ba? By the concerned government agencies. So, kung kakaunti yung mga taong makakapagsumbong, like yung mga employees ng MMDA, di ba? Then, hindi mai implement properly. So, ang most challenging part kasi dito is, how are you going to execute the law? Diba? It is prohibited, pero anong gagawin mo next? Pag nakita mong ginawa niya yon, Oo. diba? Diba? Parang nakakahiya na kailangan pa natin maging mahigpit sa Para lang isang law, piece of law na ganito. Yeah. When other countries just do it with kusa. Yes. Disiplina. Like the Japanese, di ba? Yeah. Kahit hindi nila sariling basura, pupulutin nila for the sake of love for country, di ba? Singapore. Diba? Singapore kasi ang daming fine. Parang yun talaga dapat para matakot na, which is alam naman natin pala ngayon kasi Na may ibang fine. kada natin di sila aware na may ganito. 'Di ba? Merong fine. Strict implementation is the key. Oo, Ayun. correct. May nakita pa ako before, attorney, sa Facebook, no, may nakita ko nag-upload na kada natin. So, dito sa lugar na to, halimbawa, commercial space. So, doon talaga tinatambak yung basura. Halimbawa, nakaschedule ng Monday, kukunin dyan. So, yung isang kada, nakasasakyan siya, doon niya tinatambak yung basura. So, Okay. nahuli siya ng may-ari ng commercial space. Okay. So, pwede siya magreklamo. Ganon. Yes. And it's more of a private property na rin eh. So, Oo. pwede rin ng ibang kaso na pwedeng Oo. i-ano doon. Meron na. So, aside from this, meron pang ibang kaso kasi private place na yon. Yes. Private Oo. area na. Except kung doon siya sa pedestrian, ay doon sa sa sidewalk. Kalsada na, oo. So, ang mag-a-apply is itong whatever the ordinance ni LGU. Kasi minsan yan yung nagiging issue no? Na parang tinatambak ng ibang mga kababayan natin doon sa hindi nila lugar yung basura. Yeah. Kaya, attorney, mabuti pa at i-caution mo na ang ating mga kada na talagang seryosohin itong anti-littering law because it can actually be enforced Yeah. and it can lead to a court case. Yes. Diba? Yeah, so, well, it is already there, di ba? Huwag na lang nating hintayin na ma-escalate at mahuli kayo na nagtapong kayo ng basura, whatever. Small, kahit gaano kaliit yan. Kahit upos lang ng sigarilyo, Oo, di ba? diba? We see people do that casually everywhere. Wala lang nanguhuli. So, wag nyo nang paabutin na mahuli kayo. Yun lang naman yun. Because the law is there to be implemented. Hinihintay lang kung sinong masasampulan niya. At talagang nangyayari in real life because si attorney meron ganong klaseng Oo, kliyente. natatawa ako sa kanya noon kasi yan ba yan? Yung Candy wrapper. Candy wrapper. Yung candy wrapper. Ayun. Ay, tika lang, attorney. May mga Ito pala, meron tayong questions. mga katanungan from the netizens. Okay. Eto. Natapos na natin yung candy wrapper. Ito Sa daw, second. sabi, bakit daw pinapayagan ng pagpasok ng mga malalaking container ng industrial waste? Iba naman to. I'm sure a different kind of law applies to this galing sa ibang bansa. Hindi ba yun paglabag sa anti-littering law? There's a different case to that. Oo. Yun. And at the same time, hindi rin naman talaga pinapayagan na pumasok yan. Ang tanong lang, paano nakapasok? So, nakakalusot. Ayun. Yun siya. Sino ang implementing agency naman ito? Dapat? Coast Guard? Kasi it by depends. boat to di ba? Oo. It depends kasi kung saan siya pumasok eh. Pero usually port yan eh. Oo nga. So, who are the concerned agencies So, dapat? pwedeng Coast Guard, pwedeng Customs, di ba? Customs. Oo. Di ba that was an issue some years back? Actually, recently lang din. Meron din. Ulit. Parang basura ng Canada na pupunta Yeah. dito. Bakit? So, yun na. Ito din, natapos na natin yung third question. Hala, wag na kaya, di ba, ang bilis magbaha nung nakaraang araw, ang bilis. Sa area nila, SLEX. Di ba? Parang isang buhos ng malakas na ulan, baha agad. Yeah. Tama. Kaya,
ang mga ang mga agencies concerned, please naman, gawin naman natin ang ating trabaho sa pagkukolekta ng basura, sa paghuhuli ng mga tao naglilitter. Siguro dapat may incentive sila. Parang pag may nahuli, 'di ba, merong profit sharing ng Sana hindi scheme, 'di ba? Baka kasi ang gawin is gawin silang tama. magkalat. gawin sila naman na- negosyo. Right. 'Di ba? Halimbawa ako magsumbong sa LGU diretso. Depende. Oo, pwedeng sa Kung saan LGU, lugar pwedeng sa yun? MMDA, 'di ba? Pwede so ano yun? Pwede lang isend sa ano nila. Depende rin kasi. Ito ang problema kasi it's more on the execution. Paano mo i-report, di ba? Sinong lalapitan mo. Ayun yung mga hindi Wala aware pa. yung tao eh. Correct. Pero kasi kung ano yan, kung kunwari nangyari sa isang street, Oh. obviously you need to go to your respective LGU. Sa barangay mo, sa City Hall, gano'n. Pero kapag yun doon sa mga major roads, di ba? Kunwari EDSA, di ba? MMDA Yun, na. MMDA. Yun. Ay, nako. Maging conscientious na lang po tayo. Hindi ba pwedeng gano'n na lamang? Disiplina lang. Di ba? Tama. Mahalin na lang natin ang ating sariling bansa. Di ba? Enough not to throw our trash just anywhere. Di ba? Kaya maraming Thank you, salamat. Attorney. Yeah. Always. Thank you. Kaya sa mga gusto ng Parang iyong- walk in the park lang sa'yo. Kaya ang nga topic chill natin. na Walk chill in a Trash. basuraless park. Walk in the Basuraless park. Kaya sa mga kada natin na gusto pang maghingi sa'yo ng legal advice, saan ka nila pwedeng makontak, Attorney? Okay, hopefully hindi about sa basura. Wag naman At sana sana. binayaran nyo yung fine nyo, pero in case man na mag-escalate, hopefully hindi ulit. You may reach us out at carizalaw.com or via Facebook, Cariza Law. Yan. Thank you so much, Attorney. Okay. Maraming salamat. Salamat po at happy weekend. Happy weekend. Oo, sana may weekend kayo, attorney. May Saturday, Sunday ba? Ang lawyer. Your work never ends. Ay, matindi rin pala. Ang problema ng tao, di nauubos. Yun yun. You're there to help. Kaya mga kada, ang walang disiplinang pagtatapon ng basura ay tiyak na may negatibong epekto sa ating kapaligiran at kalusugan. Kaya gawin po natin ang ating responsibilidad at sumunod po tayo sa batas. Itapon natin ang basura sa tamang lugar at huwag kung saan-saan. Disiplina lang po. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25.